soleh. Ini yang apa siapa kawati? Yo. Bang ilmu.
keterangan duit kosan istorian meetingan masalah-masalah sampai aduh inang jangan mamaya kalau abang siara kuman mamaya kalau namanya usia abin we patulannya we papat dua biar aku akulkan yaulkan yasa waya kunak pati rasa buyur ketawa walau ustad yang ini dia pahaman bintangnya kurniakan bapak pulkeran maka bantuk jalan Tuhan dan dengan mengharapkan aku sendiri itu ingingan indah malu-malu bahasa meeting dia teman akan dan jalan siapa apa payoman meeting mo first time meeting kami pero harus pitkakan kanino salah kurang basta niya ya kalau kami andihan ya jagir doon malaw kuhalili naginon kami kahawa nag-story imo kung ba ko naman naginak lalaki buku may lungas o may lungas ako may manawas ko nag-istorya nag-istorya ako bakal niya ako sa yatarunan murayan ko inuay kinabaya iyan ko palas jatulong niya umas na ino nang bisaran kita kamartanan ayaw bakaw paako indah maluran pero sa korongyan paipunan bagi korongyan bibiyan ko yung panamunan ando inuy akuran kakaragkaanan nagkarungkaan nagkaripangalayan ko tuwing ko siya pumambiyan silisan ko ang pagbibiyak kaso si Bagian niya tulan ako kanyan ko iyan ko niya ulang-ulang ko di ko ko'y pagkanyan kay mo inasawa ko lang kung anyang kay mo puri pagkanyan alam isa inasawa ko lang kuyang bukul ko maputi nakulo nagkakasila kami lang kuyang pero sali-sali nagpirsik lang ilulan ko inaibakti pagkakagayan ko nakatibos na ay nako'y ang magtangkam sila mamayla asahan ang iligaw yan nakatunan na ikabili kay Dasya nag-aasawa na uliga nila adinila dinali duwanilila salamat Ay nakaugawan mantuhan ay nakaugipasan mo magiging pa Iyon kay mo ay pangatayat ko mga nagtungtong pangawa sinarilaw yan mo nagpapapil-papil daw ikaw ko ako bang babae mapilaw ko ikaw laklak ko di maramang bakirakairi asal ko'y ututo ng papangansi may tabat ko hawakai barayang mapi saukat ko na kinakaila biabot sa maputi limak sa ko pababa ang bayang mabalik hanggang na magkakaw biyak na rumong suko nagigisang ko pa unahan na ko ka puto na lang ya aton na kauriya ko taas kay mo nang papatong saukat ko na kinabaran mugong-mugong dayan di makan ko matuhan ko na mulong-mulong salin na ko si karot ang pagkiulong ingkapan day mo biyak imistori kay nga tantakin takdong ko intang-dok marili mapitulong ikaw unang nakit-nakit mapitulong bang nakakaisa saukat ko nakakita
magpakakita Bapakay manamon Pagkakawaan ko tututong diinan Amo na iniit na umyak Di marunong putin Inpanganal mo bukod na kauhililin Saukat ko na kita dito at uyak nagdaraling-daling Di makanin bakay tamang tunang kikirin Hanggang ayari kita nagpipupipu Asal ko almaris ya
Pause na kay muna. Nag-download ka? Mo natin kay. Kumain na ako nag-download. Nag-live na ako. Kani na ka. Dali na mag-download. Adam mo sa lisan. Apay mami kang pakil. Mamaya ko nang pakil. Apila kuan ng bisara Mamaya Thailand. basta. Ay lamis na sa nagtatangis. Three brothers. Ha? Tari pa. Nagturo. Maniyan na ako. Oh ni Badjo. Oh no na may bato tiap to min. Agsugod. A5 motor. Kariyan. Kita. Oh no Badjo Nakaraan ko. bayan. Lukay na. Ah, Ang bebele ka na yan at Norway. kumay ni Badjo ko. Ah. Ah. Ito di ba tulogin mo iwan? Di ba tulogin bawat ko yan? Likat si Badjo ini. Sarang na kay ini. Surang kuno. Surang Pwede. padala. Ay, ya. Tulog lang lamisahan. Ano ba yan? Ay na pero yung ko magpadala ka ako. Maka ako magpatay pa na ako pag-us. Kusura niyo. Kusura ba pa imam? Pare nakasulong na ako pagsusulungan. Ay naman yung langit yung bukan ko. Ito, sarang sensit. Ray, kaya uso-using mapaktiya unin ni ba't pang mabok. Kaya nga ako magkaasawa ko karat na kandaman mo. Ba't yun? Kung biya na kita sing biyuhulan. Ah, Pastor. Stop. Stop. Ay Ram. Auro kita pa imam. Ano na ba yung makalikod? Ano yung overnight niya raya? Kaya ko pa rin yan overnight ay inyo nakuha na. Overnight niya Yamaha. Puting kayo mo yan. Uy, ba't di ako kin overnight? Oh. Hindi ka sabsinta mo kung simpandala ko. Naumong ka ba? Kanina ba ko? Inang mag-arty. Usus. Yeah. Ako pa'y mangdayaw-rayaw ka niya. Saan isisimman niya ako? Famous lang yung pandala yan. Oh, si Celia. Ay, ba't uso pa ka ka? Oo. Ikaw magbatsoy ni ba? Pang famous lang yung badyo yaon. Ay, kaya naman kapakatin. Oh, no, kita mag... Doon ka rin all. Ay, muna makuha ng overnight ko. Oh, no, kita. Naroon ako lingkod. Di na ba maglingkod? Piya. Sa likawin ni Way Bulo. Ay sama ko susibak kawin yan na yung pangandangan dalkaw. Lingkodan. Ano di? Ah. Ari na ba? Isuko ko no. Apa ginusa sa yun, pare na maadlaw. Bakit yun? Skay ko. Apa tang maadlaw? Makapaniyaw. Bang maadlaw, imagine magtiyaw bang adlaw. Uy. Kani. Kumbita, pangantin na. Pares ako pa. Piatot ka na. Pandala. Ay, pandala. Yalian na yung pag-imamin niya. Bukod ba ikaw? Buko ni. Kaya- Hindi ko lang. Hindi ko lang. Ay mga kulibo Oh, niya asawa ko. Kumbita as, taganan. Pandala ini. Ay, muli muli. Tiyatang kigit. Laila. Kapandala ko. Bang ako imalaw ko halimaw jo, long mo nakatudyo ha? Nakatutsu. Nakatudyo ha, halimaw jo. Uy! Ay, Nabiso na ako. Tunukaw ko no. Nagtatangis. sa'yo naman tayo si Pandakin isin. Di sa limaw, di sa limang bula. Maniaon kita mo ko. Maniaon. Matay mo ko. Maniaon kita. Maniaon. Bang tayo si Bosi Tini. Bullshit. Yung katambi. Nakukunti ako. Kumpita. Bang yan ko halimaw jo, kumplito muna. Yan. Sundo-sundo no rin di malukon kung panila to di alam mo ko walungan na pluko-luko pulang puto. Tangan ko, may tanag. Nabugda ka ng mga pagkawin ng bariyahan. Ay, amo na sa original sa May tanag kasabot yung malo ko ibang mabuto. Palmanis. Hindi ba? Kapalisan ko si Ma.
Palmanisyan, kamaasan ito. Kau rarangin ka Kami manisa. kamaasan sa Huwag pa doon niya. Lo, inabisa mo. Uno view. Ate ko ya, sundo rin di malukon company ha. Lato di alam mo kung alungan na pluko ha. Pulang putok ko sa inyo tupundani ka ha. Suod mo to na ilabok ka ilawan ha. Suod papito kaya kadikan lakay po ha. Alibaw ju. Ay, Hoy, ako kubli. Kublita ako! say cubit para ni cubit. Ako yung... Iko, wes ko nagyan ako yung kublitong. Dara, malayo mari. Siya yung cubit ko. Siya. Ya. Ya. Nakapandala ko siya. Why, ito kawulak ka. Hindi siya Sundo na rin di malukon company ha. Lato di alam mo ko ha. Kawalo nga na pluko-luko ha. Kusing na tupundani ka suod mo turora ha. Ilabok. Kaya doon na lang minuwi. Ilok. Kaya pinawata. Charot. Charot ay. Ha? Kadikan lakay po. Alibaw ju. Na, amo na. Na auto latest na paglangan biya yung pangatina. Katuan, Ano ba katatamay takat ko, may tamagsinapang pa yan, magkawin. Magtibak na at mamagtibak pa. Masuk kita pa parente. Saudara. So kita papusto. Kari kau. Tak. Lah, lalo ko naman di ako makakawin hingga anak ko si Benny. Ako ini Saan na. Talo sa kulay lain. Inasan niyo na. Iyan sarakan niyo na kaya Kagitan si katan. katabangan niyo na. Kagitan din. Kamu. Ako. Kuiwan Pina ba? makajoin da generation. Oh, ba? Ah, din yung kita. At saka ito nga ba't lang ano na mo bisan ako mamba. Kagitan na sa bagay kasyo siya Mga win din unuba ini. Balik ka kang sukay. Sa maliit na pagkitaan. Kani kawak biro ni. May bakang way kikiabian, mapaso. Di ako makapag-live. Well, live mo siya na mo. Pero Piling ako mag-live sa Instagram na. Ah, tayo ka. Kaway na ka-chat, tatawa lang siya mag-market. Hoy, puntol ba kaw? ikaw na ulihan, may ta. Ikaw yung pandala mo ko. Harap pa kayo na pa ito. Hello. Ito ito yan, may taritamat to. Manay kung naitag na biyan. Ya, mami. Amo Amo rin biyan mga. Ala pa mo to, ala pa mo pansit. Hindi ako katana. Ay, mga pandalay ng bitun. Kawan parap na rin. What's ko orang sada katana. Ito ko, pa yung mara ito uwi ni pagduruis. Ito ah. Lawasan. Tuo. Erin tuo. Udah mata. O, tuwi na pa. Allah kumasa liwasan liwa bae. Ya. Ano yan to? Ano yan to? Ano yung bai? May baka naglilingi. Pasawa ko sa ako ni may pakili ni Manyakis. Amo na. Oy nakasakap. Ay, tamagsakap pimayaw. Anak ko ah. Anda, muli katahala siya. Hindi makataga din ini. Taliyaw. Excited na kita. Ah, bisa ko ismended na tagat ko. Minded. Excited. Bukod is minded. Balik. Kaya nangangaon ka ni Mayawan. Puntol. Ah, kasi. Allah kumasa liwasan liwa bae. Timbak. Tal. Ada pa pa rin rawa. Kau lohot ka. Mingking kum lakum dinukum. Walia dinangan bakaw yan na imple. Ano kung nalayan na nag-live? Ikaw magtibak. Ay, nagtibak. Ikaw Maria. Pagsalini ko. Ano kita dogs? Alapat pa pangantin. Ay, tanang pa nang maglalayo yan. Dari. Sa una ko rin makasandal. Putukan. Mga ko rito nalok na ako kaya na ba? Sige na ko ko. Siya. Yan inarayang impangantinya panang laki-laki lingkat way sa banding long mupata-pata haring ni. Ano? Aing naglalabat singking nagpipilo singking. Di pilawang.
Apay ma'am? Yari na in pa na mo, yung sod na kay murayang buyon, patayon, mulunlun, baya-baya mo. Bang magtiaon kami, kamu, sisip, tara kamu. Tau ko. In pangantin, yari na timatara na. Deng cinka ina pangantin pasunga. Irayang timiaon na mag-asawa magbanay. Napamili ba yan? Na. Dari majari biyo yung pangantin. Biyo si pandala. Na. Dari ka. Oh. Metayan. Bersalin nama sapi, piok pukin siki. Naway na. Napakumusya si Pianahan yan. Metaman. Oh, mani ako kau yan. Ang kada sa puro yung pangantin, ni maksud do pinisugawang mo kudum. La ilaha illallah. Naway na kuya nakan. Ay, tiyak anak. Naway na sa. Nakarikaw. Ano na bata? Ano dito? Kawin nung talakaw. Wala mong day, mo ako sa buwan. Yun. Kaya nga tali. Wala mo. Ha? Oh, mga linggo na gigapil. Ah, kupit na. Kamu na rin kayo inkom so kumusab. Laila pailon. Nagsakap din pangantin siya isa. Ang kanasal katangis ka na wat biya ninakal nini. Mukumbia ka niya rin ba? May tabihan pagsulugan. Dahil nga babae. Dahil nga baba. Pukul. Biya na. Na biya. Ha? Lari. Barang pa kami napasok, hindi na kami pagsulong. Ima kasawang may pagsulong, pag kami sa pagsulong. Ano may wala ba? Bursa. Busa may yan eh. Bakit hindi ka sulong bang busa yung sulong? Ngayon, namayat na magsulong magkasawa na. Na. Lula. Ano? Bang Man, sa buwan sila sige. Bang Man, sa buwan sila si Maria Aurini. Mag-iinang tinapay muna. Ay. Hoy, karo na ako kasi. Magdaw sa kita ba ha? Lingkod ka. Pagdaw sa baby. Magdaw sa kita. Baka ako imialong kuri ba itong pasaba, mag-asawa. Ito rin kapukot. Ha? Hindi kapukot. Ay, pitling buli. Biyan na kasi. Biyan na. Pag yan kulong. Pag yan kulong kupulan ha, nung mag-asawa na. Pag yan mo pula lang, kumag-asawa na. Mag-asawa na. Tayong ahalas sana wal majidil hak malabunut abdul wakula na pula na. Tangan. Ha? May talaga lang mo di Abdul. Ha? Palmanis. Namang bangkay mo palmanis. Pag dito ka mo tawin nga na Abdul. Na, palmanis yan. Palmanis. Palmanis. Palmanis yan. Ingkatan sini pangawin o manya palmanis. Kato yan. Ahlas sana wal majidil hak bala budun abdul wakula na pula na. Sa nyawa. Ay, bukusan nyawa mag-asawa. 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 COW asawa. Asawa. Kato yung mag-asawa. Ahlas sana wal majidil hak bala budun abdul wakula na pula na. Asawa. Asawa lang nga. Di na makamunto. Obe, marang kung magkukauusan na. Yeah. Panganangan na ako na yun. Uusap pagpanganal. Kumangawin na. Tutos. La ila Allah ko tuan ko na kuda panandaw tandaw na kausin po tanganak aturun anak-anak nagluy-luy lom
ari na impan dalari na imakila-kila miaya nagasawa pikilan di umubrabaran nagdaraway bangkau makaasawa kaulo ko talaming kisar susi portraits ay batul kami yang lumabay harap bayigan siway kimita kami buhok bagus yun lai dumuis kami haut kilay indayaw simpang away way dahi kasaway ahoy ay para mapapangunungun na biadahan pamimintangan hinang hibaran di mo'y pamulit ka huy ay nagkukubot pa dahil nagkunta sinakulado mo ano wala maraming kamatay di ang buwan nagdog doon okay na maraming kamatay maraming pinakulong na maniaw ng pangantin ay maniaw ng pakil simu-simu na kalulupasan na luwa naman na siya di makatiba kayo ni ara ko lini sinapangta o ano na mako ano si babae pangandangan ako pakil o nulay piyaglas dan ang hunong-hunong pangandangan ako pakil kung kuna ka nagadahaw kung na mati ako si babae yari impakil bago asal na ni guru ruana yan itlo di na yan hikato mangwa na nagsaylo hapito asing guru imakasuko ako ay indayaw simpanaw ko asal kikita kwinti kang lawato mangwa na nagsaylo dito dinimapu la Diyo lang si babae pakila lain halun lang yato yan Siksik pakil ng lutaw Siksik pakil ng lutaw nag-tiktok pa lang lutaw yung pakil nag-tiktok pa naman lutaw